sa kasawiang palad, nagsara ang pabrika na kanilang pinagtatrabahuhan. Siya na. Sir! Isabel, pangutulong gagawin ko. Lahat ng sweldo ko napupunta sa gatas at gamit ni Baby Jeffrey. Wala akong kaipon-ipon. Saan ka matitira? Kailangan ko ng trabaho. Lisa, huwag kang mag-alala. Meron akong kilala sa Batangas na pwede mong pasukan. Kaya lang, stay in yun. Tsaka ikaw lang, hindi mo pwedeng dali ng bata. Parang hindi naman yata pa pwede yun. Kung hindi ko makikita yung anak ko araw-araw. Madali namang gawa ng paraan yun eh. Basta sa ngayon, huwag ka na muna mang problema sa bata. Kami nang bahalang mag-alaga dyan. Kung gastusin naman ang iniisip mo, okay na yun. Kapag sumweldo ka, pwede mo naman kaming bayaran eh. Sige na, pumayag ka na. Wala ka namang ibang matutuluyan eh. Walang ibang tutulong sa'yo. Yung pamilya mo, tinakpil ka na. Niwala kang ipon. At saka, di ba, gagawin mo naman yan para sa anak mo. Huwag ka mag-alala, Lisa. Kung magagawa natin ang paraan na makauwi ka kahit isang beses man lang sa isang buwan, kaya kahit ng dalawa, gawa natin ang paraan yan, ha? Nang gabing yun, lumawas patungong Batangas sina Liza at Isabel. Doon daw sila makikitulog sa isang kamag-anak ni Liza. Kinabukasan, iahatid raw siya ni Isabel sa pabrika kung saan siya namamasukan. Ngunit... Isabel? Isabel, ano bang oras natin kailangan pumunta sa pabrika? Isabel? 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 Uy! Gising ka na pala! Ay, ali ka na mag-almusal! At si Isabel po, saan po nagpunta? Ay, kanina pa umalis si Isabel. Bumalik na ng Manila. Sino pong maghahatid sa akin sa pabrika? Pabrika? Eh, ang bilin sa akin eh, iahatid daw kita sa isang club. Dancer at waitress kasi ang papasukan mo sa cabaret. Doon, sa bayan. Ang anak ko. Ay, teka! Saan ka pupunta? Ay, saan ka pupunta? Isabel? Isabel? Isabel! Tao po! Isabel! Tao po! Isabel, nandiyan ka ba? Jeffrey! Ale! Ale! Ano yun? Nakita mo ba yung mga nakatira dito? Si Isabel, tsaka yung kapatid niya! Abay, oo. Kani-kanina pang umalis. Nagmamadali nga eh. Saan po sila napunta? May minimadala ba silang sanggol? Anak ko po yun eh! Anak ko po yung dala nilang sanggol! Oo. Iyak nga ng iyak eh. Patungo daw sila ng Tarlac. Saan sa Tarlac? Pasensya na po. Hindi ko alam eh. Sabel! Ba't mo nagawa sa akin to? Ibalik niyo sa akin yung anak ko! Anak ko! Ah! Ibalik niyo sa akin yung anak ko! Ah, Jeffrey! Halos mabaliw noon si Liza na mawala ang kanyang pinakamamahal na anak na si Jeffrey. Hindi niya bati kung paano magsisimulang hanapin ang anak
at kung saan sa Tarlac niya ito matatagpuan. Na mga panahong iyon, tila nais ang tapusin ni Liza ang kanyang buhay dahil magkasabay siyang nawala ng trabaho at ng anak. Ilang linggo siyang nagpalakad-lakad at tila nawawala na sa kanyang sarili. Hindi ka ba titigil ng kaiiyak? Tumigil ka na! Pepang! Bihira! Kanino ba anak yan? At biglang dinala dito ni Isabel. Eh, hindi ko nga alam dyan sa anak ko na yan. Napulot daw sa kalsada. Alam naman ninyo yung anak ko si Isabel. Napakamaawain. Di ko alam kung ano yung palalaman ko dito. Tumigil ka na! Uy, Pepang, kawawa naman. Kawawa naman yung bata, aling Sigurado, Pepang. Sigurado, hinahanap na yan ang nanay niya. Ay, nako! Magkakasakit ako sa puso dahil sa batang ito. Ay, paabu ko ito! Ay, hindi ka patitigil! Kalma ka lang. Mamaya na high blood ka. Aling Epang, huwag kawawa naman yung bata. Kawawa ka naman si bata. Aling Epang! Tumigil ka na! Sino ang bata niyan? Napulot daw ni Isabel sa kalsada sa Maynila. Ay, bakit yun ang ginaganyan ni Aling Epang? Kawawa nga yung bata eh. Pihira ka? Pakalalaki ka? Iyak! Yug. Hoy, ikaw mag-iingat ka! Sir, pasensya na po! Ikaw na, miss. Mag-iingat sa pagtatawid. Sir, yung anak ko po, yung anak ko po, kinuha po nila yan. Nakaw po nila yung anak ko si Baby Jeffrey. Kinabukasan, binilhan nila ng tiket si Liza at sinamahan pa sa sakayan para masigurong makakauwi ito sa Bacolod. Kahit ilang beses nilang pilit matunton si Isabel at ang kinaroroonan ni Jeffrey, sa kasawiang palad hindi na muling nakita ni Liza ang kanyang anak.